So what's up mga kagri? So ayun po, restock na naman po tayo dito sa ating backyard farm kasi wala na naman po tayong mga feeds or pakain sa ating mga manok. So ito po yung ating Bimig Power Max Stock Developer Transition Pellet. So ito po yung binibigay ko sa aking 4 months old na mga Maximus line na show type. So pero ito po talaga ay develop or ginawa para sa mga manabong, kaya nga po stock developer. So ito po ay mayroong proven nutrition, mayroon pong chromium, picolinate, probiotics, organic selenium, vitamins and minerals. Ito po ay sariwang-sariwa at syempre quality na quality dahil gawa ng Bimig or ng San Miguel Corporation. Syempre ito po ay, ito naman po ay kalating bag ng Integra 2000. So para po sa ating mga 2 months old hanggang 4 months old. Then syempre kumuha po tayo ng isang bag ng Bimig Integra 3000 para naman po sa ating 4 months old hanggang mangitlog po sila bago tayo magpalit ng Bimig Essential sa ating mga ginagawang layers dito sa ating backyard farm. Pero kapag ano naman po, kapag mga materials or mga breeders, so binibigay po natin ay Bimig Integra 4000. So ipapakita ko po sa inyo yung ating mga sisiw. So ito po yung ating mga alagang Bimig Integra. So ayan po, ang gaganda. Yan, solid na solid po yan. So